Makalipas ang ilang oras na pagbabagtas ng daan, nadapo na nga sila Gonzalo sa pusod ng patay na kagubatan. Doon ay dahan-dahan ang kanilang paglalakad sa kadahilanang nakakaramdam sila ng mga itim na engkanto sa buong paligid. Habang patuloy silang naglalakad ng kuraret, pinili ni Gonzalong kausapin ito tungkol sa kanyang panaginip. Halos hindi kasi noon makalimutan ni Gonzalo ang tungkol sa sinabi ng demonyo noong napaslang sa kanyang panaginip si Pio Carpio. Habang isinasalaysay ni Gonzalo ang kanyang mga panaginip, patuloy rin naman sa paglalakad ang kuraret ng dahan-dahan. Sa tingin mo, anong ipinahiwatig ng aking panaginip? Ilang beses ko na kasing narinig ang tungkol sa mga demonyong yun na kadalasang pumapatay ng mga malalakas na sugo ng Panginoon. Wika ni Gonzalo matapos nitong makapagkwento. Sa tingin ko ho, Ginoong Gonzalo, lehitimo ang inyong napanaginipan. Kaya siguro nakapagbigay ng pakikiramay ang diwata ng panahon dahil sa talagang namatay na ang iyong tiyuhin. Pero siyempre, kailangan pa rin nating makasigurado upang magawa nating alisin ang lahat ng palaisipan sa atin. Sagot naman ng kuraret. Dagdag pa nito na maaaring ang mga demonyong pumatay kay Ruben at Pio Carpio ay merong hinahanap na bagay sa mga taong merong malakas na taglay na lihim na karunungan. Matapos makapagbigay ng opinyon ng kuraret, pinili nitong ituon na lamang ang wisyo sa paglalakad. Si Gonzalo naman noon, piniling maupo na lamang sa kariton upang pag-isipan ang kanyang panaginip na minsan na niyang nakalimutan. Habang ipinipikit niya ang kanyang mga mata, muling nanumbalik sa kanya ang wangis ng mga demonyong pumatay kay Pio Carpio. Sa pagtungo ng kanyang wisyo sa pinakapusod ng kanyang panaginip, ay doon niya muling nasilayan si Pio Carpio. Kitang-kita niya noong pinagtutulungan si Pio Carpio ng 9 na demonyo na nakasakay sa kabayo. Kahit dehado na noon si Pio Carpio sa digmaan, patuloy pa rin itong ipinaglalaban ang kanyang buhay. Sa pagsugod sa kanya ng mga demonyo doon, ay nasipat ni Gonzalo ang malalalim na sugat na natamo ni Pio Carpio. Napansin niya din doon ang pagbiyak ng kanyang palakol na para bang ilang pakikipaglaban na lang ang gawin ni Pio Carpio ay tuluyan na itong masisira at maglalaho. Habang sinasalag ni Pio Carpio ang mga pag-atake ng demonyo, patuloy namang nalalapnos ang balat nito dahil sa nagniningas na apoy na pumupulupot sa katawan ng mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasaksak si Pio Carpio ng isang napakahabang espada na halos hindi mawari ni Gonzalo kung saan ito nanggaling. Dahil sa pinsalang muling natamo ni Pio Carpio, ay mas lalong nakaramdam ito ng labis-labis na panghihina. Sa bawat pagkumpas niya ng kanyang palakol, ay panay ang pagtulo ng kanyang laway na merong halong dugo. Nang magawa na siyang paikutan ng mga demonyo, doon na siya pa isa-isang inundaya ng saksak ng nagbabagang armas ng mga ito. Sa huling salag ni Pio Carpio ng pag-atake ng demonyo, doon na nga siya tuluyang iniwan ng kanyang mutya. Nang masipat niyang tuluyan ng naputol ang palakol na kanyang pangunahing armas, wala nang nagawa si Pio Carpio kung hindi ang pumikit upang harapin ang kanyang kamatayan. Dahil sa kanyang ipinakita, doon na naglakas loob ang mga demonyo na sugurin siya ng sabay-sabay. Sa paglapit ng mga ito kay Pio Carpio, agaran din naman nila itong inundaya ng saksak hanggang sa tuluyan ng mawala ang buhay nito. Nang bumagsak na sa lupa ang walang buhay na katawan ni Pio Carpio, doon na inalis ng mga demonyo ang lahat ng saplot nito.
Kinuha ng mga ito ang lahat ng mutyang kanyang dala, maging ang mga nakabaon sa kanyang katawan. Matapos itong gawin ng mga demonyo, agaran din naman itong nilamo ng lupa hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Ang mga berberokang natira sa buong paligid ay ninais na itabi ang bangkay ni Pio Carpio sa tanawang nilagusan ng kanyang mga kasama. Yon ang magsisilbing tropeyo ng kanilang uri sa sino mang magtatangkang muling pasukin ang tanawan. Matapos itong mapanaginipan ni Gonzalo, ay agad din naman niyang minulat ang kanyang mga mata. Halos hindi niya magawang paniwalaan ang kanyang panaginip, gawa ng napakalayo nito sa katotohanan. Nang maramdaman ng kuraret ang kanyang paggising, agaran din naman siya nitong kinausap. Ginoong Gonzalo, ayos lang ho ba kayo? Tanong ng kanyang kaibigan. Ayos lang ako. Huwag mo akong alalahanin. Sagot naman ni Gonzalo. Makalipas pa ang ilang oras, patuloy pa rin silang naglalakbay sa lugar na hindi sinisikatan ng araw. Napakarami na nilang napagdaan ng pagsubok habang sila ay naglalakbay sa lupain ng mga itim na engkanto. Nang marating na nila ang pugad ng mga tagapagbantay ng tanawan, doon na piniling magmasid nila Gonzalo sa paligid. Ginoong Gonzalo, hayaan niyong kausapin ko ho ang mga engkantong nangangalaga sa lugar na ito. Makakaya ko silang kausapin dahil kauri ko rin ang mga yan. Huwag lang ho kayong magpapakita upang maiwasan natin ang anumang problema. Wika ng kuraret. Dahil sa sinabi nito, pinili naman noong sumang-ayon ni Gonzalo. Nang makita na ng kuraret ang pagsang-ayon ni Gonzalo, agaran din naman siyang lumapit sa pugad ng kanilang mga kalaban. Sa paglalakad doon ng kuraret, panay naman ang pagmasid ni Gonzalo sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakasipat si Gonzalo ng mga engkanto na dahan-dahang lumalabas sa uka ng lupa. Paglapit ng kuraret sa pugad ng mga ito, agaran din naman siyang pinaikutan ng kanilang mga kalaban. Doon na kinabahan si Gonzalo para sa kaligtasan ng kanyang kaibigan dahil sa kitang-kita niya ang pag-angil ng mga engkantong pumalibot sa namumugot ng ulo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nasipat ni Gonzalong nakikipag-usap sa mga ito ang kanyang kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmasid sa paligid, doon niya napansing itinuturo ng mga engkanto ang tanawang batong kinaroroonan ni Pio Carpio. Nang masipat ito ng kuraret, agaran din naman niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng hinahanap ni Gonzalo. Hindi na niya ito nagawang masipat, gawa ng masyado na itong malayo sa kanyang paningin. Wala nang nagawa noon si Gonzalo kung hindi ang maghintay sa pagbabalik ng kuraret. Ilang oras pa lamang ang lumipas, tuluyan na ngang bumalik ito ng walang kahit na anong dala. Paglapit nito kay Gonzalo, agaran din naman itong nagtanong tungkol sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Ginoong Gonzalo, totoo nga po. Patay na si Pio Carpio. Nakita ko ho ang naaagnas niyang bangkay na nakaupo sa bato. Wika ng kuraret. Nang marinig ito ni Gonzalo, halos hindi na nito mapigilan ang kanyang sarili. Bigla itong nag-usal ng kanyang mga engkantasyon upang makapagpalit siya ng kanyang kaanyuan. Nang marinig ng kuraret ang pinapakawalang engkantasyon ni Gonzalo, ay agaran din naman niyang ginawa ang lahat upang pigilan ito. Pero kahit anong pagkukumbinsi ng nilalang kay Gonzalo, ay talagang hindi niya ito magawang pakalmahin. Segundo lang noon ang lumipas, nang tuluyan ng maging demonyo si Gonzalo. Sa pagkuha niya ng tabak ni Mapulon,
ay agaran din naman niyang sinugod ang mga engkanto. Habang kumakaripas siya ng takbo, patuloy naman ang pagsigaw niya sa paligid na siyang naging sanhi upang maalarma ang mga nilalang na minsan na niyang naging kalaban. Pagsipat ng mga ito na papalapit na si Gonzalo, agaran din namang sumugod ang mga ito ng walang pagdadalawang isip. Wala naman noong nagawa ang Kuraret kung hindi ang samahan ang kanyang pinuno sa nalalapit na labanan. Habang tumatakbo ito papalapit kay Gonzalo, pilit nitong kinukuha ang lahat ng palakol na nasa kanyang kariton. Nang makalapit na ito kay Gonzalo, ay agaran din naman itong nagbigay ng tulong sa pamamagitan ng pagpatay sa mga engkanto na papasugod kay Gonzalo. Sa muling pag-uumpisa ng digmaan, ay halos naramdaman ng mga engkantong yun ang labis na galit ni Gonzalo. Sa bawat paghataw niya ng tabak ni Mapulon, ay halos 3 engkanto ang nagagawa niyang kitila ng buhay. Labis-labis rin noon ang panlilisik ng mga mata ni Gonzalo na maihahalin tulad mo sa ganap ng demonyo. Maging ang mga batang engkanto noon na nasa paligid ay hindi niya pinapalagpas na parabang ang nais niya ay ubusin ang uri ng mga nilalang na yon dahil sa pagkamatay ng kanyang tiyuhin. Nang medyo makalapit na siya sa patay na tanawan, ay doon na nga niya nakumpirma ang walang buhay na katawan ni Pio Carpio. Kahit alam niyang patay na ito, ay pilit niya pa ring ipinagsisiksikan sa kanyang isipan na hindi ito totoo. Nakarugtong lang yon ang kanyang panaginip. Habang hinaharangan ng mga engkanto ang kanyang dinaraanan, pinili ni Gonzalong suwagin ang mga ito, gamit-gamit ang kanyang matatalas na mga sungay. Ang Kuraret naman noon ay halos hindi na nakasunod kay Gonzalo dahil sa pinagpiestahan na din ito ng kanyang mga kalaban. Hanggang sa dumating ang pagkakataong hindi na nakayanan ng Kuraret ang mga pangyayari, kung kaya't ninais niyang ipakita sa mga ito ang kanyang totoong anyo. Pagsigaw ng Kuraret sa kanyang kinaroroonan, ay biglang napunit ang damit nito habang dahan-dahang lumalaki ang kanyang buong katawan. Lumalalim na din ang boses nito na parabang magiging isa itong higante. Nang maramdaman ni Gonzalo ang kakaibang kapangyarihan ng Kuraret, ay pinili niyang sipating ito. Pagsilay niya dito, doon niya nakita ang isang nilalang na singtaas ng isang puno. Malalapad ang mga kalamnan nito at wala itong saplot sa kanyang buong katawan. Naglalagas na din ang buhok nito at meron itong mga kukong naaagnas na kung iyong titingnan. Matapos nitong makapagpalit ng anyo, agaran naman itong kinuha ang palakol na nasa likuran ng kanyang kariton. Habang pinagmamasdan ito ni Gonzalo, doon niya napagtanto na ang mamumugot pala ng ulo ay labis na mapanganib kapag ito ay nagseseryoso. Paglabas ng Kuraret ng kanyang napakalaking palakol, agad din naman niya itong iwinasiwas sa buong paligid. Lahat ng nilalang na tinamaan ng palakol na yon ay halos tumilapon ang kalahati ng kanilang mga katawan dahil sa napakatalim na armas nito. Ilang minuto lamang yung ginawa ng Kuraret ay halos mga lahati na ang bilang ng mga engkantong kanilang kalaban. Nang masipat ni Gonzalo ang nilalang na tumarak ng sanga ng puno kay Pio Carpio, agaran niya naman itong hinabol upang ipalasap sa nilalang na yon ang kanyang nararamdamang galit at puot. Kahit ano pang gawin ng mga engkanto noon upang pigilan si Gonzalo, ay hindi nila nagagawa dahil sa hindi pangkaraniwang bilis na kanyang pinapakita. Nang magawa niyang malapitan ang nilalang na yon, agad niya naman itong hinawakan sa leeg at ibinalibag sa lupa gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Sa pagtama ng engkanto sa lupa,
ay halos dumilat ang mga mata nito dahil sa lakas ng pagkakabalibag sa kanya ni Gonzalo. Nang akmang tatayo pa ito, agaran din naman itong sinunggaba ni Gonzalo at walang habas na pinag-uundaya ng saksak gamit-gamit ang tabak ni Mapulon. Magpahinga ka ng demonyo ka. Pagdating mo sa impyerno, sabihin mo kay Satanas na siya na ang susunod kong sisingilin! Wika ni Gonzalo habang patuloy nitong inuundaya ng saksak yung engkanto. Wala namang magawa noon ang engkanto kung hindi idilat ang mga mata niya habang patuloy na naglalaway ng napakalapot na likido. Pagbagsak ng nilalang sa lupa ay halos wala na itong buhay sa kanyang katawan. Matapos itong gawin ni Gonzalo, agad din naman niyang sinugod ang natitirang engkanto. Halos ang nais niya talagang gawin noon ay ang lipulin ang lahat ng kanyang mga nakikitang nilalang sa buong paligid. Nang dumating sa puntong mauubos na nila Gonzalo ang kanilang kalaban, doon na napagpasyahan ng Kuraret na itigil na ang digmaan. Pero kahit anong pagpigil ang kanyang gawin, ay hindi niya nagawang pakalmahin si Gonzalo nang hindi nalilipol ang lahat ng engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang napaslang ni Gonzalo ang buong angkan ng mga engkanto. Sa pagkalipol niya sa mga ito, dahan-dahan niyang nilapitan si Pio Carpio habang patuloy na tumutulo ang kanyang luha. Ginoong Gonzalo, isakay niyo na ho ang bangkay ni Ermitanyong Carpio sa kariton ko. Nararamdaman kong merong mga demonyong dadapo sa lugar na ito ngayon mismo. Wika ng Kuraret kay Gonzalo. Hayaan mong pumunta ang mga nais pumunta sa lugar na ito. Kapag ninais nilang kalabanin tayo, ay hindi ko sila aatrasan. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nitong makapagwika, agaran din naman itong ibinaling ang kanyang wisyo sa kinahihimlayan ng bangkay ni Pio Carpio. Sa pagtitig dito ni Gonzalo, ay muling bumuhos ang kanyang pagmamahal at pangungulila sa kanyang tiyuhin. Lahat ng pangaral nito sa kanya ay paisa-isa niyang naaalala na siyang labis na dumudurog sa kanyang puso. Pilitin man niyang hindi umiyak, ay hindi niya magawa dahil sa pagkaawa sa sinapit ng kanyang tiyuhin. Ayon kay Gonzalo, na noong nakita niya ang bangkay ni Pio Carpio, ay halos hindi nila ito gaanong makilala dahil sa tindi ng pinsala nito sa kanyang katawan. Butas na kasi noon ang dibdib ni Pio Carpio nang madatnan ito nila Gonzalo. Bukod sa butas-butas ang katawan nito, ay wala na din itong kaliwang mata na hindi mawari ni Gonzalo kung saan napunta. Bali na din ang kaliwang paa nito at napakarami nitong butas sa kanyang mga braso. Ang tungkod namang palaging daladala ni Pio Carpio ay nakita ni Gonzalong nakatarak sa likod ng bato. May mga abo din siyang nakita sa lugar na yon na maaaring yon ang mutya ng palakol na pinangangalagaan ng ermitanyo. Dahil sa kalunos-lunos na sinapit ni Pio Carpio, ay mas lalo pang tumindi ang pagnanais ni Gonzalo na maghigante. Habang nakayakap siya sa bangkay nito, patuloy naman niyang isinusumpa ang mga nilalang na gumawa ng karumal-dumal sa kanyang tiyuhin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla silang natigilan nang makaramdam sila ng mga kabayong nananakbo hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Ginoong Gonzalo, paparito na ho ang sinasabi kong mga demonyo. Wika ng Kuraret. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang tumayo na muna sa kanyang kinauupuan
upang salubungin ang mga nilalang na paparating. Nang masilayan niya ang nagbabagang katawan ng mga ito, ay agaran din naman niyang dinukot sa lupa ang tabak ni Mapulon. Kahit pansin na noon ni Gonzalo ang bigat ng presensya ng mga demonyo, ay halos hindi niya magawang makaramdam ng takot para sa mga ito. Nang medyo makalapit-lapit na sa kanya ang mga dyablo, ay doon niya nakita ang pagniningas ng mga katawan nito na para bang apoy ang bumubuhay sa mga nilalang na yon. Sa pagramdam niya sa mga ito, doon niya napansin ang mga salitang inilalabas ng mga nilalang sa bawat paghinga nilang ginagawa. Habang tinititigan ito ni Gonzalo, ay panay naman ang pag-isip niya ng plano kung paano niya magagawang tapatan ang mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumugod si Gonzalo ng buong lakas upang ipaghigante ang kanyang tiyuhin. Dahil sa pagnanais makapaghiganti noon ni Gonzalo, ay nagawa niyang makahingi ng tulong kay Mapulon. Sa hindi inaasahang pagkakataon noon, biglang lumabas si Mapulon sa lugar ng mga itim na engkanto upang samahan si Gonzalo sa pakikipaglaban. Nang makita ito ng kuraret, agaran din naman itong sumugod upang hatiran ng karagdagang tulong si Gonzalo. Gonzalo, huwag kang mag-alala. Kasama mo ko ngayon upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Pio Carpio. Mga demonyo ang ating kalaban, kung kaya't dadagdagan mo ang iyong pag-iingat sa bawat hakbang na iyong gagawin. Wika ni Mapulon. Nang makalapit na sila Gonzalo, ay agaran din namang nagsipulasan sa paligid ang mga demonyo. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang matinding sagupaan nila Gonzalo laban sa mga demonyong pumatay kay Pio Carpio. Okay, nakakalungkot no, confirm na kasi namatay nga si Pio Carpio. Pero, sige, tuloy na lang natin. Salamat.